Ayan sa tanan first time na ko muon na mag-video ko. Kasi natin alam mo na ang ako ang mga gina-upload sa YouTube 4 minutes lang, 5 minutes, 6 sa 10. Hindi na ko ginataas kay camera mag-GB ang ako ang cellphone. Pinaputol-putol lang ako, pero wala masayod ang ako ang hilot sa isa ka oras og tunga gani siya, no? Isa ka oras og tunga ang ako ang ginahilot, no? So wala pa masayod, pero sa masayod na nakabalo na sa akin, no? Yeah. Subscribe na lang po niya, pati share sa uban ako mga video aron masayod sila, no? Alam niya sila mo mga kailan na stroke, mild stroke, paralisado, sakit ang likod, kanang itong malipong ta, sakit ang tangkugo, ulo, may mga kailang sakit ang likod, sakit ang batang, kanang itong sakit ang nabito niyo, agos sakit ang likod, kamoy-poy, pangalay, banhod, high blood, diabetic, arthritis, taas ang blood sugar, maintenance pang high blood, pwede na ito sa tabangan. Kaya po medyo alap na itong mata, ang sakit atong tuhod, sakit ang tiil, rheuma, arthritis, panungot nga dugay na, kanang ubo na ito nga dugay na, di maayo ang ubo, nalisa, panungot. Wala pa ka nasayod ang akong address sa First Cram Street, Rabina Compound, Digo City. Wala ka po sa gym. Nagsulod mo sa Rabina, wala ka po sa gym. No, ang akong address is man ako. First Cram Street, Rabina Compound, wala ka po sa gym. Digo City, ha? Yan. Ano mga mayuma, pwede na ito matabangan. Bone cancer, pwede na ito matabangan. Maglisod ng hawa, kutas, hubak. Anawa po niya ako, wala mo kabalos kong Facebook. Ang Facebook na ko, madaan, Eric Hilot ang traditional, yan na po yung bago, karon kaya puno na magugaya, so hindi na mato ang isa ka account na po. Na po yung bago karon, Eric Hilot ang Binisaya. Okay. Comment lang mo kung sa pa mga sakitan wala na akong malito. Daghan dito pwede na matabang. Hanglan, kalintura, ubo, maglisod ng hawa, walay lasa ikaon, kabuhi, niya ka ng kabuhi, gana no? Pas mo tingag, basta unsa nga mga gipamati ninyo. I-comment siya ko sa YouTube, kaya atong tabangan, kung wala mo maayo, pasing ako ang makaayos na wala sa pag-apos ko, no? Eric Hilot din taga Digos City, no? Share lang po siya yung mga kauman makatabang ta. So basta ko ba na ko ang akong hilot, isa ka oras o tunga matag tao. So sa isa ka adlaw 5 lang, naglimit lang 5, pwede hangyo unom, basta dugan magud mahuman to. Nahalan po ta no? So, ano lang. Sunod nag-video na po ko. Share lang sa inyong mga kondisyon katabang. Yung sa pa mga sakitang pwede na po. Wala na ako masulti, i-comment lang. No? So, ang akong hilot is dili pwedeng ka na bang manilang ta dito, mag-booking ta kay para walay pila. No? Pili ka magpila kay luoy po kayo maghinulat, no? So pag ano ninyo kung sa inyong time mao na gina ano lang
video na kasunod. Bye-bye.